Hello everyone! Welcome back to our YouTube channel! So for today's video, isishare ko sa inyo yung gamit ko sa pag edit ng mga pictures, lalong-lalo na sa pag -re remove ng background. So kung interesado ka, please keep on watching until the end para wala kang mamimiss na detalye. And if you are new to this channel, please consider subscribing and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming uploads. So ano pang hinihintay natin? Tara na! Let's watch and learn. So uh, ayun nga, meron po akong ginagamit na pag nag-edit ako ng mga pictures, mahilig kasi akong gumawa ng mga template, banner, um, logo, ganyan. Bale, dalawa kasi siya. Yung isa, application, at yung isa naman ay sa browser. Start muna tayo dun sa application. So, eto yun siya ipapakita ko sa inyo. Yung background eraser. Ito yung itsura niya. So, pwede nyo siyang ma-download sa Play Store. Free lang naman siya, wala siyang bayad. So, pagka-open nyo ng application, ito na yung makikita ninyo. Iklik click nyo lang yung load of photo kapag mag edit na kayo. So, mapupunta kayo yan sa file. Pipiliin nyo lang yung picture na i edit ninyo. So, nagkuha na ako ng mga pictures sa Google na gagamitin ko sa tutorial na ito. Ito yung napili ko. Bali sa una, pagka-click nyo ng image na gagamitin nyo, kailangan nyo muna siyang i-crop. The small, uh, smallest as possible. Kung baga kung ano lang yung kailangan yung parts, yun lang yung ah uh, itira nyo. Gaya nito, tatanggalin natin yung background, itira lang natin yung butterfly. So, yung pagkakrap ko sa kanya is, ayan lang. Kumbaga, konting space lang yung iiwanan mo sa kanya para hindi ganun kadami yung tatanggalin mo. So, after that, click mo lang yung done. So, ayan na siya. Makikita nyo na dito yung mga tools na magagamit nyo. So, meron dito yung Uh, background color. Pwede nyo i-change yung background color. Yan. Pwede siyang black or white. Okay. So, meron ditong auto, magic, manual, repair, at saka zoom. And meron ding manual size dito sa taas. So, iisa-isahin natin. Ipapaliwanag yan sa inyo para mas maintindihan nyo yung gamit nila. So, dito sa auto, click natin yung auto. Ayan. Ito kasi yung gagamitin natin. Pag magbubura tayo na ang background, press nyo lang yung maliit na red na circle. Hindi naman sobrang the ends. Uh, soft lang. Yan kasi yung igagalaw-galaw natin doon sa part na gusto nyong i-remove yung background. So, let's try. Tanggalin natin yung background dito sa baba. Naka-auto tayo. So, ayan. Diba? Automatic siya natatanggal. Ito yung gamit ng background color. So, hindi mo nakikita kung alin yung natatanggal. Kaya palitan natin siya. Gawin natin black. Ayan. So, dito naman, pwede yung i-adjust kung gaano kalaki yung pwedeng background na matatanggal. Mare-remove. Ayan. Pwede nyong lakihan. Pwede nyong isagad. Ayan. So, ayan. Okay siya sa akin. Ayan. Ganyan lang. Itatapat nyo lang siya sa kung saan yung gustong i-remove. Ayan. So, ayan. Ganyan lang ang gamit niya. Bibitawan nyo lang kapag gusto nyo nang tanggalin yung part na yon. Ayan. Kung sakali, yung pagka-remove nyo is may nadamay dun sa part na yan, bale, ang itututok nyo is yung intersection, yung cross. Yan yung pinaka-center niya, yun yan. Kasi pag, lalo na pag may maliliit na part kang tatanggalin. Yan, ganyan. Ganyan siya. Pwede mong i-adjust to. Pwede mo itong i-adjust. Yan. Or, kung hindi kinaya sa pag-adjust, pwede nyo i-undo para bumalik yung dating, yung binuran yung isa. So, yan yung gamit ng auto. So, automatic siyang mabubura. Kaya siya auto. So, di ba, hindi naman siya smooth. Kaya meron pang ibang tools na pwede mong magagamit. Itong magic naman is uh, idadrag mo lang to at yung madadaanan niya, yung cover ng, uh, ng circle na yan is automatic na magbubura. Yan, igaganyan nyo lang siya. So, automatic na yan na mabubura. Change natin yung background to white. Yan. Yan ganyan lang. So dandan lang din kasi pag sumobra, ayan yan. Wait. Yan sumobra siya, 'di ba? So ando lang natin. Yan. So dandan lang. Pwede niyo ring liitan yung ano. Circle na yan para hindi ganun kalaki yung masasakop niya. Yan, so ganyan ang gamit ng magic. So 'di ba? i ano mo lang siya sa gilid niya, magic na siya, nawawala. At 'yung isa naman ay 'yung manual. So kung merong auto, merong manual. Eto naman 'yung pagtanggal mo ng mga hindi nasama dun sa pag uh, magic or pag auto. So pwede mo adjust 'to ulit. 'Yan, so 'yan. Ito drag mo lang siya sa gusto mong tanggalin. Ayan. Pwede adjust natin kapag sobrang liit. Di ba? Nasama. So ganyan lang siya. Yan naman yung manual. So ikaw mismo ang mag aano ah, magtatanggal sa kanya. Kailangan hindi ka pasmado dito. Lalo na yung mga maliliit na parts na kailangan mo tanggalin. Yan, di ba? So, ito namang repair. Kapag gusto mong ibalik yung nil-remove mo. So, pwede ulit ganyan. Nakikita nyo, ito yung original na background niya. So, pag inano nyo siya dyan, babalik yung dati niyang background. Yan yun yung repair. Halimbawa, may natanggal ka na ano, hindi na dala sa ando, pwede mong gamitin itong repair. Ayan. So, ganun yun. So, ang pag-zoom in, zoom out, i-aano nyo lang, ipipinch nyo lang siya yung picture para mapalaki at mapalit. Para lang din kayo nagsusum ng image nyo sa cellphone. Ganun lang. So, ayan. Ah, remove na natin yan. Kamitin na natin tong magic. So, eto na siya guys. Hindi siya ganun ka-smooth kasi ah, papakita ko lang naman sa inyo kung ano yung mga gamit nila. Ah, uh, etong part kasi na to, matrabaho siya. And, kailangan mo talagang alam mo mag-spend ka talaga ng oras. Lalo na kapag may mga maliliit na detalye na kailangan mo e remove at kailangan walang matanggal doon. So, at least ayon alam niyo na kung paano siyang gamitin. Yun lang naman yung purpose ng video na to. Ipakita sa inyo kung paano gagawin. So, kaya pabayaan nyo na kung hindi ganun ka perfect yung pagkaka-remove natin ng background na yan. So, ayan, tignan natin. Pag white background, ito yun na yung image natin. Ayan. So, pag natapos na kayo, so, after yung ma-remove yung background, click nyo lang itong done kapag tapos na kayo. Click nyo lang yung done. And then, dito sa smooth, pipiliin nyo lang dyan. 1, 2, 3, 4, hanggang 5. Para yung lining lang yan sa gilid ang matatanggal. Ayan, napapansin nyo. Naminipis pa siya yung gilid niya. So, minsan gamit ko one or two lang. Ganyan. So, ayan, pag naka-black, ito yung itsura niya. Kung mas nalilinis lang yung gilid niya, yung edges niya. Kapag minsan may mga naiiwan na butil-butil na mahirap talang tanggalin, ayun, pwede nyo siyang madaan dito sa smooth. Then, after that, pag okay na kayo, satisfied na kayo sa nagawa nyo, i-click nyo lang yung save. So, pag na-save na siya, mapupunta na yan doon sa inyong ah uh, gallery. So, ayun. Yan yung number one na gamit natin. Yung pangalawa ay sa browser nyo siya gagawin. Pupunta lang kayo sa Chrome yan Punta lang kayo sa Chrome and then isearch nyo ang Pag nasa Chrome na kayo, isearch nyo lang ang remove BG. Pinaikling background. Ayan. So, remove BG. So, ayan na siya. Ito yun, i-click nyo lang yung remove image background. Pagka-click nyo dyan, dito kayo mapupunta is click nyo lang yung upload image. Yan. Mapupunta kayo sa gallery. So, piliin nyo lang yung picture na tatanggalan nyo ng background. Try natin yung kanina yung ginamit natin. Ayan. Pagka-click nyo, so done. Dito, automatic itong matatanggal. So, ito na siya dito na-remove ng maayos yung background. So, okay siyang gamitin. After that, ita-download nyo lang. Ayan. Download nyo lang siya. Para ma-save siya dun sa inyong gallery. Pwede nyo rin siyang i-edit. For example, gusto nyo Ayan. Click nyo lang edit. Meron kayong i-erase. Halimbawa, may naiwan pa. Click nyo lang to. Then, erase or meron kayong gustong i-restore na background niya, click lang yung restore. Parang yun dun sa app natin kanina. Ayan. So, yan yun. Ando lang natin. Balik natin. Ayan. So, ganyan. Pwede rin nating palitan yung background niya. Ang bawa, ibang background yung gusto nyo gamitin. Na meron naman dito, pwede rin naman. Ilagay nyo siya dito. Ayan, ganyan. So, nalipat nyo na siya. Yun, ganun lang po siya kadali. Ba, after that, click nyo lang tong sa gilid. Then, download image. So, yun lang. Mapupunta na yun sa inyong gallery. So, pinagpapalit-palitan ko lang yan kapag hindi kaya dito sa remove PG. syempre, ito yung easiest way eh. Ida-download mo lang. I, I mean, i i-select mo lang yung image and then automatic i-remove -re niya na yung background. So, pag hindi kinaya dito, meron pang natira, itatry ko naman siya dun sa background eraser. So, yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa tutorial video natin for today. Maraming salamat sa panonood. Stay safe. God bless. Bye!